lang litson ng among sudan. Natural. Basta dato. Si nanay ko sa Madyungan, si tatay ko sa Burikatan. Paano na ngayon ang buhay ko? Dagi gabaan. Sa akin ay walang tumatanggap. Dato niya ay tumatanggap. Mababaraw ang aking pinag-aralan. Bugo man. Doktor lang ang inabot ko at may 10 auto. Paano na ngayon ang buhay ko? Paminaw. Dato paano? Roberto, oy ang driver ko. Mayor mo yun? Diyan mo Marinsong akong mekaniko. Bugino. Chiri Galyo ang security. Feliciano Bolando akong badi-badi. Ako'y doktor nga wagyod makuntintog ka Ang bugiro. mikuha pa ako laing kurso. Unsang kurso pa? Paghuwat scientist lang ang inabot ko. Meron skylab at eroplano. Paano na ngayon ang buhay ko? Paano na sad? Dindo dumasapal ang piloto. Oo, bugiro na. Si Venus oy ang stewardess ko. Marilo Bihag ang labandira. Si Michelle oy akong masahista. Mayor Maloy ka na mo, pasayloon mo kami ang salagi dong tanang. Nga muyo naman kadiha. Yun, isunod ako, abin ako, mananabtan ka. Ay, di, mahinungdong ko dili sa barangay, bye-bye sa una. Nga naman, Uy, magpista ng bye-bye, sultihan din kanilang chapel, misang ginagpari. amisan, gina. Pero ang pari atong higiyon na, nagpanaganag sa chapel. Kailar ba kus pare ato, Clint? Kaya ang luyo bahong anso. Kailar kus pare ato? Kisingan sa pari. Si Father Nelson Kirante. Ang Uy, iyang iyang kuan sa Kristan, Oh. si kuan si Brother Ronnie Surya. Muhatag ro ba nagtag 500 basta ganahan. Pati ay, mo to ang pari, nagpanaganag suod. Panagana? O sa chapel, kay bahong anso ang luyo. Oh, Tungod sa kalagot sa pari, gyapil yung gwali. Giunsa man niya pagwalik. Yan ang pari ay, kinsay nangihi sa luyo. Nya nanukan sila, Clint. Tanan ni Simba, wam tingog. Wa maningog. Diyos bas pari, suko na. Suko. Tugan ka mos tinuod. Kinsay nangihi sa luyo.